What's up guys? It's your Ilocana girl, Miss Igado. So ayun, pupunta po kami ngayon sa paano tayo? Bukid, Sanja. Yan, nagpuros kami iti Sanja. Magpipitas po kami ng pakwan. Alam niyo yung pakwan? Ano yun yung English na yung Sanjan? Watermelon. Watermelon, papaya, charot. Punta na po kami, di ba? Let's go! Kariring mi nagdaktil ya ibags mi. Punta po kami maguburas ng Sanja. Hello, charot, mga tao na Julie.
kanin. Diba? Ang dami na namin nakuha. Natin parang butot. Saan siya? Surap. Hati-hati na eh. Diba? Nakarered. Ito yung mga nakuha namin, hindi po yan sira. Hindi yan sira sa loob. Pangit man sa ano, sa labas. Maganda naman sa loob. So, ang lakas ng hangin dito. Pagkali pa rin kami papunta sa'yo. Nagdakil mo dito. Yan ang pinakuha namin. Eh, dami palang init. Parang ulan na dito guys. O, tignan nyo ang ano, ang black ng langit. Ito lang pinakuha namin o. Isasako na natin yan kasi parang ulan na kasi. Guys, asa chest pa na kami. Nabandog-dan eh. Nabandog nagbakbak. Practicean dyan. Marge! Okay ka pa ay? Wet. Yan, meron na po tayo. May macaroni salad dun. A few moments later. Yan guys, salamat po sa panonood. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, click na po yung subscribe button at yung notification bell. Sa mga gusto po magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba and shoutout ko po kayo sa next video natin. Thank you!